Gisuta sa opisyal sa Department of Agriculture Central Office ang presyo sa mga palaliton sa Agdao ug Bangkerohan Public Market sa Davao City. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Nangunay si Department of Agriculture Assistant Secretary Attorney Genevieve Guevara sa pagmonitor sa presyo sa mga palaliton sa merkado sa Davao City. Una niyang giadtuan ang Agdao Public Market. Gisuta ang presyo sa mga karne ug sa bugas. Dugay-dugay na nangasak, bago ba na? Sunod niyang gibisita ang Bangkerohan Public Market. Relatively mababa po ang presyo nila kumpara po sa presyo natin sa Metro Manila, nasa 10 to 20%. Dito nga po. Pagdating naman po sa bigas, nakita po natin na parang pareho lang po. Meron talagang yung ating imported na 5% ay nasa 45 to 48. Sumala sa rice retailer nga si June sa karon nagpabili ng presyo sa ilahang baligya bugas sa Agdao Public Market. Karon, steady man yung presyo. Sumala sa DA, kinahanglan matud pa nga likayan ang branding sa bugas. Kay daghan na ang nanggawas ka brand sa usara ka variety. Lisod daw kini i-monitor. Mamahimo sab daw nga kanunay i-display ang price tag. Samtang namatikda ni Asek Guevara nga sagad sa ginagamit sa mga tindera sa karne katong yellow light. Pag gumagamit po kasi ng yellow light, may effect po yun dun sa itsura. So, alam naman po natin, syempre, pag nakita mo, tapos pag uwi mo sa bahay, iba pala. Yun yung gusto nating iwasan, syempre. Kailangan maging truthful po tayo sa ating mga mamimili. Dunaw say pahimangno ang DA karong Burmans kanung sa ginalantaw ang pagsaka sa presyo sa pipila sa nag-unang palaliton. I-remind po natin na huwag po masyadong mag-abuso sa presyo, lalo na at tayo naman ay lagi nag-monitor. Meron po tayong basis, no, kung ano po yung ine-expect nating pagtaas. Pero definitely dapat hindi po more than half of the price. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.